Okay guys, Talaan. Yan, Talaan versus Tiger. Butchog. Masama ito. Baka ito kang kainin yung talaan na to. Saan yung ano? Yung talaan. Ayun, saan mo lagay Talaan? Eh, magkapanga sa katabang. Oh, game. Puka para kita natin. Ay, mas. Kaso para mas mahaba ang galaman itong... Okay. Dat pala, hiniga ako yung ano eh. Camera eh. Okay. Ano na yun? Saltik lang. Ha? Hindi ka man lang nagdala ng ano? Wala. Wag na. Hindi mananalo yung Tiger. Panalo yung Talaan. Pwede mo, hindi ka nagdala ng Maganda yung ano ng Talaan eh. Ayun, Wala nga eh. naghahanap ng kalaban niya. Oh. Dapat niya ito, si Ryan nagdala eh.